Ngayong taon, magtatapos ang unang batch ng senior high school sa ilalim ng K-12 program. Pero may agam-agam ang Philippine Chamber of Commerce and Industry sa kanilang kahandaang magtrabaho. Kaugnay niyan, makakausap natin si Undersecretary Tony Umali ng Department of Education. Magandang umaga po, Yusek Umali. Magandang umaga po, Ms. Susan, at sa lahat ng mga nanonood, magandang umaga din po. Ang pangako po ng K-12 program ay magiging handa na yung mga senior high school natin na magtrabaho. Pero mukhang hindi pa ganoon kakumbinsido yung mga industriya sa mga magtatapos ngayon ng grade 12. Anong trabaho yung inaasahan natin naghihintay sa kanila? Doon sa mga gusto na magtrabaho? Well, I think kung titingnan natin yung mga mag-aaral na kumuha ng tinatawag nating tech book track, ito po yung grupo ng mag-aaral na kung tatanungin po tayo kung handa na sila, isasabihin po natin handa na sila. Mm-hmm. At ang basihan po natin dito, Ms. Susan, ay yung parehong certificate of competency na maaari pong makuha nila nung araw kung walang K-12, okay, natapos ng high school. Nais magtrabaho ng bata, pero gusto niyang magpatuloy muna at mag-aral siya tungkol sa pagkukumpuni ng sasakyan, pag-aayos ng mga appliances, gusto niyang maging mahusay na welder, magpapatuloy yan ng Tech Voc Institute nung araw at kukuha ng kanyang Certificate of Competency up to level 2. Mm. Binibigay ng TESDA. At armed with that Certificate of Competency, makakapagtrabaho sila. Mm-hmm. This is the same Certificate of Competency that they will get under our Tech Voc track of our senior high school. At yun ang basihan ko, Ms. Susan, kung bakit po natin sinasabi na yung mga batang nais magtrabaho, dahil hindi naman po lahat magtatrabaho yan. Base po nung ating datos, nung nakaraan, nung wala pang K-12, kalahati po na nag-graduate ng high school ay nagpatuloy ng kolehiyo. So itong grupo na hindi magpapatuloy ng kolehiyo, tulad po ng mga mag-aaral po natin na kumuha ng Tech Voc track, yan po ang sinasabi nating handa na. Qualified among na others, sila. Of course, all of them, we say they should be qualified. Ang isa po sa pinupunto ng PCCI, kulang daw po ng yung 80 training hours ng senior high graduates. Dapat ba ang dagdagan yan para kung ang sinasabing kulang lang naman sa oras? Well, we're open to suggestions, Ms. Susan. Ang aming work immersion hours, nagbigay na po ng pahayag dyan ang ating Ma'am Liling Briones, ay hindi lamang po 80 oras. Mm-hmm. Yan po ay from 80 to 320 hours depending on the track or the strand that they are taking. Mm. When I talk about the strand, so ang tracks natin, Ms. Susan, ay academic, Tech Voc, sports, arts and design. Under the Tech Voc track, meron po dyan tungkol sa ICT, information, communication, and technology, something to do with tourism, something to do with, welding ng mga makina or what. Mm. So, may mga specialized subjects po yan, at may work immersion arts component po yan na ranging from 80 to 320 hours. Oo, sabi ng Active Cheers Party List, ang bunga lang daw ng K-12 ay ginagawa nitong skilled laborers, yung mga kabataan para magtrabaho sa mga dayuhang kumpanya sa mababang sahod, sa halip na maging profesional na tutulong sa pagpapalakas sa mga local industry. Ano masasabi niyo doon, Yusek? Baka siguro po tayo, Ms. Susan, na hindi po yan ang tunay na layunin ng ating K-12. Maaring mayroon po tayong mga grupo ng mga mag-aaral po natin na makakapagtapos nga ng senior high school at magiging skilled laborer at nagkataon na magtatrabaho para sa mga kumpanya na maaari pong owned, we have limitations on foreign ownership of businesses. Yeah. Pero they may say na mayroong malaking bahagi ay pag-aari ng mga dayuhan. Yan po ay dahil sa dapat po nating isipin na yan po ang available na trabaho sa industriya at sa bahagi po ng kagawaran edukasyon ay hindi po natin kontrolado yan. Ang mahalaga ay hinahanda po natin ang mga mag-aaral na magkaroon po sila ng tamang kaalaman or skills para po maging handa sa pagtatrabaho. Kung gusto na nilang magtrabaho. Yes. Okay, maraming salamat, DepEd Undersecretary Tony Umali. Good morning po, sir. Good morning, Ms. Susan. Okay.